Tiniyak ng pamunuan ng Central Pangasinan Electric Corporation o Senpalco na stable pa rin sa kasalukuyan ang supply ng kuryente sa Central Pangasinan sa kabila ng nararanasan na pagtaas sa demand ngayong tag-init. Ayon sa pamunuan ng Member Systems Management Department, may kinontratang power supplier ang tanggapan na siyang nagsusupply sa lahat ng nasasakupan. Napakatatag pa rin naman so far kasi meron ho tayong kakontrata na power supplier na kung saan siya ang nagsusupply sa atin ng kuryente sa lahat ng nasasakupan ng Sinpelco. So far naman, stable naman ang sinasabi nilang supply ng kuryente as of now. Yan ang tinig ni Department Head Rizalyn Reyes. Inilahad din na may natatanggap ng yellow alert ang tanggapan ngunit hindi umano dahil sa manipisang supply ng kuryente, kundi dahil sa mga planta na pumapalya at inaagapan tuwing may unscheduled power interruption. May mga yellow alert na tayong nare-receive pero hindi dahil sa nagkukulang ng supply. Nagkulang dahil may mga plantang pumapalya, unscheduled interruption, kaya yung normal na supply ng mga planta nagkukulang. Just like previous year, last year, nakaka-experience tayo ng mga ilang beses rotational brownout dahil sa nagkasabay-sabay, pumalya ang mga planta, tapos nag-shoot up ang demand, nagnipis ang supply. Sa ilalim ng yellow alert, bahagyang nagkukulang ang power supply ngunit kakayanin pang mag-supply at may posibilidad ng power interruption. Iginit naman ang tanggapan na nakadepende pa rin sa magiging demand at konsumo sa kuryente kung posibleng magkulang ang supply at makaranas ng rotational brownouts tulad noong nakaraang taon. Matatandaan na naglabas ng kauna-unahang yellow alert warning sa Luzon Grid noong March 5 ang National Grid Corporation of the Philippines matapos umanong isailalim sa forced outage ang 8 planta noon pang Pebrero. Kaugnay nito, kinansila ng tanggapan ang 12 oras na power interruption bukas. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.